Love Stories. Mahirap maging magulang lalo na kung hindi ka pa handa. Mas lalong mahirap maging magulang kung alam mong kahit ikaw mismo ay kailangan pang alagaan. Ikaw kapuso, kaya mo na bang maging magulang? Dear Papa Dudut, ako nga pala si Romy, 21 years old. Ang kwentong gusto ko sanang ibahagi sa inyo ay tungkol sa maagang responsibilidad na naiatang sa akin nung ako ay 18 years old pa lamang. Nakabuntis ako ng isang kainuman. Itago na lang natin siya sa pangalang Kyla. Noong time na yon ay 22 anyos pa lamang siya at mas matanda siya sa akin ng ilang taon. Nakilala ko lamang si Kyla sa inumang yon at dinala lamang siya ng naging kaklase niya na si Brian. Si Brian ang matagal ko nang kakilala dahil madalas ay nagkakasama kami dati sa mga computer shop para tumambay at maglaro. Nakakasama ko rin noon si Brian sa pagbabasketball kaya naman noong inaya niya akong sumama sa kanya sa isang inuman ay nagtiwala naman ako. Agad akong sumama noon at doon ko na nga nakilala si Kyla. Hindi naman kami masyadong nakapag-usap ni Kyla sa inuman dahil silang dalawa ni Brian ang nagkwekwentuhan. Marami pa kaming ibang nakasama na bigla na lamang dumating habang nasa kalagitnaan kami ng inuman. Naging masaya ang gabing yon at hindi ko na namalaya na nakarami na pala ako ng inom. Ang naalala ko lang noon ay lumakas ang loob ko na kausapin si Kyla. Kaming dalawa na noon ang nagkwekwentuhan habang si Brian naman ay nakipag-usap na sa ibang kasamahan namin. Napasarap ang usapan namin ni Kyla habang lumalalim ang gabi. At hindi ko na namalaya na nakarami na pala kaming dalawa ng alak. Hindi ko na maalala ang mga sumunod na pangyayari, Papa Dudut. Basta nagising na lamang ako sa kwarto ni Brian. Mag-isa ko lang noon habang si Brian naman ay sa sala nakatulog. Umalis na ako kaagad after kong magpaalam sa kanya dahil napuno na ng maraming missed call ang cellphones ko mula sa nanay ko. Sinubukan kong hanapin si Kyla bago ako umalis para magpaalam pero sinabi ni Brian na maaga raw umalis si Kyla dahil may kailangan pa siyang asikasuhin sa trabaho niya. Noong gabi ng inuman ay huling beses na nakasama ko si Kyla, Papa Dudut. At makalipas ang 3 buwan ay muli ko siyang nakita. Oh, Kyla! Anong ginagawa mo rito sa bahay namin? Pwede ba tayong mag-usap? Sige, pasok ka. Paano mo pala nalaman tong bahay ko? Nasabi ko ba sa'yo nung lasing na ako? Hindi. Tinanong ko kay Brian. Bakit di siya sumama sa'yo papunta rito? Kasi tayong dalawa lang naman ang dapat mag-usap. Parang seryoso yung sasabihin mo ah. Importante to. Alam ko mabibigla ka. Sorry na lang talaga. Bakit kailangan mag-sorry? May nangyari ba? May nangyari. Oo. Saan? Sa ating dalawa. Ha? May nangyari sa ating dalawa? Sa inuman? Oo. Wala kasi akong maalala, Kyla. Sobrang wasak ako nun. Buti ikaw, naaalala mo pa. Wala rin akong maalala eh. Pero nagising ako katabi ka at wala akong damit. Ako rin. Wala akong damit nun. Kinausap ko si Brian at sinabi niyang pumunta raw tayo ng kwarto niya dahil nahihilo na tayo. Tapos yun na yun. Teka, paano ka naman nakakasigurong may nangyari nga sa atin? Di naman porket nakahubad na tayong magkatabi, meron na nga. Baka naman kasi nainitan lang tayo. Alam mo naman ang alak, mainit sa katawan. Alam kong may nangyari sa atin nung gabing yun kasi… Kasi ano? Kasi buntis ako. Ha? Imposible. Yan din ang naisip ko nung nag-positive ako sa 2 pregnancy test. Hindi naman sigurado yung pregnancy test.
Minsan nagkakamali yan. Huwag ka masyadong dumepende dyan. Alam ko naman yon, kaya nga pumunta ako sa doktor para makasiguro. Oh, tapos? 3 buwan na akong buntis. Paano? Paano naman ako nakakasigurong akin yan? Sabi ko na eh. Sabi ko na. Sorry nabigla ako eh. Saka wala akong maalala sa mga nangyari. Ganyan naman kayo mga lalaki eh. Bigla kayong magkaka-amnesia kapag nalaman yung nakabuntis na kayo. Mambibintang pa kayo na baka ibang lalaking nakabuntis sa amin. Sa'yo naman ang pakiramdam ko. Wala akong pakialam sa nararamdaman mo. May pakialam ako dito sa nabuo nating to. Paano nga ako makakasigurong akin yan? Lasing na ako noon. Di na ako halos makabangon sa kama. Paano may mangyayari pa sa atin? Walang ibang lalaking nakagalaw sa akin nung gabing yun, kundi ikaw lang. Matagal na rin walang nakagalaw sa akin bago pa man may mangyari sa atin. Hindi talaga ako kumbinsido na may nangyari sa atin. Ah, ganon? Sige, marami namang witness nung gabi na yon na magkasama tayong pumasok sa kwarto at hindi na lumabas hanggang umaga. Anong gusto mong mangyari ngayon? Panagutan mo ko. 18 pa lang ako, Kyla. Bata pa ako. Wala pa nga akong trabaho at umaasa lang ako sa magulang ko. Pwes, kailangan mo nang magbanat ng buto dahil magiging tatay ka na. Sa ayaw at sa gusto mo, panagutan mo to. Kundi isusumbong kita sa ninong kong polis. Okay. Di naman kailangan manakot. Kung di kita tatakutin, malamang hahayaan mo lang ang responsibilidad mo sa akin. Gagawa ako ng paraan. Tutulong ako sa pagsustento. Hindi lang sustento ang kailangan ko. Ano pa bang kailangan kong gawin? Magsama na tayo para masiguro kung hindi mo ako tatakbuhan. Hindi ko pwedeng tumira rito sa bahay. Papagalitan ako ng nanay ko. Eh di bumukod tayo. Buhayin mo ko. Mukhang maselan tong pinagbubuntis ko kaya kailangan kita para alalayan ako. Inamin ko na sa mga magulang ko ang nangyari sa amin ni Kyla, Papa Dudut. Hindi sila natuwa ng maaga kong nakabuntis. Wala na rin naman silang nagawa kundi ang tanggapin yon at nakiusap ako sa mga magulang ko na kung pupwedeng doon muna kami ni Kyla sa bahay habang naghahanap ng trabaho. Pinayagan naman nila ako dahil naaawa rin sila sa akin. Nangako naman ako na kapag kaya ko nang bumukod ay aalis kami kaagad. Hindi naman ako minadali ng mga magulang ko dahil gusto rin naman daw nilang makasama ang unang apo nila. Natuwa ako kasi inakala ko noong una na hindi nila ako tatanggapin. Inakala ko na itatakwil nila ako tulad ng mga nangyayari sa ibang maagang nakabuntis. Maswerte na nga lang ako dahil natanggap ng mga magulang ko ang pagkakamali ko. Papadudot nagsimula na ngang tumira si Kyla sa bahay namin. Hindi ko noon alam kung anong label namin. Wala naman ang nangyayari sa amin mula nang tumira siya sa bahay pero magkatabi kami sa kama. Hindi ko siya nagawang tanungin dahil lagi siyang galit sa akin. Mukhang sa akin pa rin niya sinisisi noon ang maaga niyang pagkakabuntis. Naiintindihan ko naman siya lalo't marami pa siyang gustong gawin pero hindi niya magawa dahil bit-bit na nga niya sa kanyang sinapupunan ng nabuo naming dalawa. Sa pagtira ni Kyla sa bahay ay doon pa lamang namin sinimulang kilalanin ang isa't isa. Doon ko napansin habang tumatagal na masama ang ugali niya. Sinubukan kong tanungin sa nanay ko kung normal ba ang ganong klase ng ugali ng babae at sumagot naman siyang oo dahil buntis daw si Kyla. Wala kasi akong alam sa mga babae noon, Papa Dudut. Dahil never naman ako nagkaroon ng karelasyon. Si Kyla ang nakauna sa akin sa lahat kaya sa kanya ako nagpa-practice kung paano makisama sa isang babae. Romy! Ano yun? Kanina pa ako nag-chat sa'yo sa Facebook. Sorry, nagbabanlaw ako ng mga nilaban ko. Isa pa yan. Kaninang umaga ko pa inutos sa'yo na maglaba ka. Hapon na? Ngayon ka palang nagbabanlaw? Bumili pa kasi ako ng gas para makapagluto ako ng gusto mong chop suey. Sinisisi mo ba ako kung chapsoy ang craving ko? Masama na rin bang maglihi ngayon? Hindi naman. Sinasabi ko lang sa'yo kung ano yung mga ginawa ko kaya late ako nakapaglaba. Parang ang dating di ako dapat kumain ah. Wala naman ako sinabing ganyan ah.
Siyempre gusto ko makain mo kung ano man yung pinaglilihian mo. Kasi para rin naman yan sa magiging baby natin eh. Eh yun naman pala eh. Ano ba kasi yung kailangan mo? Pwede kong gawin ngayon. Sunduin mo yung manikurista ko sa kabilang kanto. Pwede bang tawagan na lang siya para mag-tricycle papunta rito? Ako na lang ang magbabayad ng pamasahe niya. Bakit ka tumatanggi? Eh gusto ko nga sunduin mo siya. Gusto mo ako na lang ang tumawag sa kanya? Hindi ba niya alam pumunta rito? Alam niya. Ano akala mo sa kanya, bobo? Hindi naman ganyan ang gusto kong sabihin. Eh bakit kasi ayaw mo pang sunduin para hindi na tayo nagtatalo? Di ko pa kasi tapos yung binabanlawan ko eh. Ang lakas ng loob mong magtanong kung ano ipapagawa ko? Hindi mo naman pala gagawin. Di na kasi natin dapat ikastress yung pagpunta rito ng manikurista mo. Diyan lang naman pala siya sa kabilang kanto eh. Madali na lang siya makakapunta rito. Eh gusto ko nga sunduin mo siya. Ngayon na ba talaga? Hindi, next year. Kailan naman? Wag mo naman akong pahirapan. Ikaw lang ang nagpapahirap sa sarili mo. Kung hindi ka nakikipagtalo ngayon, edi sana andito na yung manikurista ko at kinukutkot na yung ingron ko. O sige na, susunduin ko na. Saan ba siya banda? Tapat ng barangay hall yung bahay nila. Light blue yung kulay ng bahay. May puno ng nyug sa tabi. O sige, magsusuklay lang ako at magbibihis. Liligawan mo ba yung manikurista ko? Bakit kailangan magsuklay at magbihis? Basa na kasi tong damit ko kakalabaw oh. Okay lang yan, mahangin naman sa labas. Matutuyo yan panigurado. Magbihis na lang din ako para komportable pag naglalakad. Siguro nagpapapogi ka nun sa manikurista ko, no? Ha? Di ko pa nga nakikita yun kahit minsan eh. Bakit naman ako magpapapogi sa kanya? Eh di wag ka nang magbihis, wag ka nang magsuklay. Kung anong itsura mo ngayon, ganyan ka na pumunta ron. O sige, aalis na ako. Tsaka pakibayaran mo na nga pala ngayon yung inutang kong rejuvenating set dun sa store na katabi natin. Hala, wala pa akong sahod ngayon. Wala akong pera rito. Pamasahe ko lang at allowance para bukas ang meron ako. Okay lang yan. Pang-down mo na lang sa inutang ko yan para hindi na ako sinisingil. Ang kulit eh. Paano naman yung pamasahe ko? Bata ka pa. Di naman siguro sasakit ang tuhod mo kung maglalakad ka papuntang trabaho, di ba? Malayo yung trabaho ko, kailangan talagang sumakay. O di mag 1, 2, 3 ka sa jeep. Sa sahod ko na lang babayaran yung inutang mo. Ay hindi. Bayaran mo na ngayon kung ayaw mong sumama ang loob ko. Sige ka. Kawawa ang magiging anak natin kung puro stress ang nafe-feel ko. Hindi ako nakapalag sa gusto ni Kyla, Papa Dudut. Pumanhik ako ng kwarto namin para kunin ang natitirang pera ko na nilaan ko para sa baon ko sa work. Naisip kong umutang na lamang sa nanay ko ng pamasahe ko habang wala pa akong sahod. Napaatras lamang ako sa plano ko dahil hindi pa pala ako nakabayad kay nanay mula nang umutang ako sa kanya para sa pambili ng makeup ni Kyla. Nag-isip ako kung saan ako uutang dahil nautangan ko na halos lahat ng kaibigan at kamag-anak ko dahil sa mga pinabibili ni Kyla. Nanakit lang ang ulo ko sa kakaisip at naisip ko na ngang umabsent pero nangihinayang ako sa makakaltas sa sahod ko kung hindi ako papasok. Buwaba na ako mula sa kwarto at saka nagpaalam kay Kyla para sunduin na ang manikurista niya. Pagkalabas ko ng bahay ay inuna kong bayaran ng utang ni Kyla sa store na katabi namin. Binungungaan pa ako ng tindera dahil hindi raw nag-reply si Kyla sa mga text niya. 2 buwan na palang hindi nakakabayad si Kyla sa kanya. Napasama ng tindera ang loob ko, lalo't may mga customer pa siya noon na kaharap. Nakita tuloy nila na ako ang pinagalitan dahil sa utang ni Kyla. Nagmadali na lamang akong umalis at saka sinundo na ang manikurista ni Kyla. Pagkarating ko sa bahay noong kasama na ang manikurista ay nalaman kong nakaalis na pala siya papunta sa bahay namin. Nainis ako noong nalaman kong nakalimutang sabihin ni Kyla sa manikurista niya na susunduin ko siya kaya nagmadali siya na pumunta ng bahay. Umuwi na ako noon at naabutan ko si Kyla na pinapagalitan ng manikurista niya dahil hindi niya gusto ang mga nail polish na nadala noong manikurista. Hinabaan ko ang pasensya ko kay Kyla dahil naisip kong buntis siya kaya ganun lamang ang ugali niya. Pero noong nakapanganak na siya ay ganun pa rin ang pag-uugali niya, Papa Dudut. Actually, mas lumala ang kagaspangan ng ugali niya mula nung nakapanganak na siya. Doon ko lang naisip na baka iyon na talaga ang ugali niya kahit noong hindi ko pa siya nabubuntis.
Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Marami akong adjustment na ginawa mula noong nanganak na si Kyla, Papa Dudut. Nagpumilit si Kyla na lumipat na kami ng bahay dahil hindi na raw siya komportableng kasama ang mga magulang ko. Sinabi ko sa kanya na hindi pa praktikal para gawin yon dahil wala pa kaming ipon na pareho. Nagdabog siya at nanira ng gamit dahil sa galit niya. Pinakalma ko siya pero mas lalo lamang siyang nagalit sa akin. Pinatahimik ko siya dahil nga naririnig ng mga magulang ko ang pagwawala niya at nahihiya na ako. Hindi ko siya napigilan at pinagpatuloy niya ang pagdadabog hanggang sa narinig nga ng nanay ko ang pagwawala ni Kyla. Kinausap ako ni nanay at tinanong kung ano ang nangyayari. Sinabi ko naman lahat at napailing na lamang si nanay. Sinisi niya ako kung bakit nakabuntis ako ng maaga. Hindi ko naman siya kinontra dahil alam ko namang tama siya, Papa Dudut. Pinayuhan ako ni nanay na lumipat na lamang ng ibang bahay kung doon daw magiging komportable si Kyla. Sinubukan kong rasunan na hindi ko pa kaya dahil wala pa akong pera. Pinapasok na lamang ako ni nanay sa kwarto nila ni tatay para abutan ng pera para pangsimula namin. Naiyak ako dahil sa pasasalamat kay nanay. Naiyak ako dahil medyo may takot din sa puso ko kung makakayanan ba namin ni Kyla na mag-solo na. Malaking tulong noon si nanay para kahit papaano ay gumaan ang mga bayarin ko. Labag man sa loob ko ay tinanggap ko ang perang inabot ni nanay para makapagsimula na. Wala pang 2 linggo ay nakalipat na kami sa maliit na apartment. Kinutya pa yun ni Kyla dahil masyadong maliit para sa kanya pero sinabi ko na pwede naman kaming lumipat kapag medyo umasenso na. Pinanghawakan niya yon at lagi niya yung sinasabi sa akin kapag naaalibadbaran siya sa bahay. Lalo na nung nanganak na siya at kailangan pa naming magstay ng matagal sa inuupahan namin. Lakasan ko na lang yung electric fan. Kahit itodo mo ang electric fan na yan, wala pa rin magagawa yan. Summer kasi. Tiis-tiis na lang muna. Hindi dahil sa panahon kaya mainit eh. Dahil dito sa liit ng inuupahan natin. Ang liit pa ng mga bintana. Buksan na lang natin. Eh, baho naman sa labas. Gusto mo bang pumasok dito yung amoy? Kesa naman mainitan kayo ni baby. Hindi kasi yan ang solusyon na kailangan ko. Gusto ko lumipat na tayo. Nakakontrata tayo rito ng 1 taon. Eh di tumakas tayo. Paunti-unti maglabas tayo ng mga gamit. Wala naman tayong ibang pupuntahan. Ang hirap kaya maghanap ng apartment ngayon. Wala akong pakialam. Gumawa ka ng paraan. Kasi hindi ito ang pinangarap kong buhay. Kahit ako rin naman ah. So kasalanan ko? Tandaan mo, ikaw ang nakabuntis sa akin. Alam ko naman yun. Dahil sa'yo, hindi ko na-enjoy ang pagkadalaga ko. Parehas lang tayo. Huwag mong igaya yung kalagayan mo sa akin ah. Kasi ako, marami akong pangarap na hindi natupad dahil sa binuntis mo ko. Sorry. Sana sapat na sa'yo na makitang malusog at mabait ang baby natin. Ano yun, pakonsuelo di Bobo? Anak natin tong pinag-uusapan, Kyla. Ang pinag-uusapan natin dito, sinira mo ang buhay ko at mga pangarap ko. Huwag na sana tayong magsisiyan kasi tapos na eh. Andito na tayo oh. Ipagpatuloy na lang natin. Kala mo ganun kadaling ipagpatuloy ang buhay ko? Ang pangit ng tahi ko sa tiyan. Paano ako magbi-beach nito? Gagaling pa yan. Lagi rin ako napupuyat dahil kakaiyak ng anak mo. Ako naman ang bumabangon para magpatahan sa kanya. Kahit na! Naiistorbo po rin ang tulog ko dahil sa pag-iyak niya. Wala naman tayong magagawa kasi baby yan eh. Iiyak talaga siya. Kung meron lang sanang isa pang kwarto para dun matulog si baby eh. Ilang buwan pa lang ang baby natin. Di pwedeng iwan natin siya sa ibang kwarto na walang nagbabantay. Eh di kumuha ka ng yaya. Hindi natin kayang magbayad ng yaya. Kumayod ka kasi ng todo para makayanan mong magbayad ng yaya. Kaya ko namang alagaan si baby. Eh paano kapag nasa trabaho ka, sino mag-aalaga sa kanya? Siyempre, ikaw. Iaasa mo sa akin maghapon ng pag-aalaga sa baby natin? Tapos ikaw aalagaan mo lang siya pagkarating mo? Hanggang madaling araw naman, ako ang nagbabantay sa kanya. Saka pag day off ko, di ba? Ako naman ang nag-aasikaso sa inyo. Huwag mong isumbat yan sa akin. Obligasyon mong alagaan ang anak mo. Alam ko yun. Kyla, alam mo,
Hayaan mo, kapag medyo nakabawi na, lilipat na tayo. 2 kwarto Oo, sige. Maraming bintanang malalaki. Saka dapat di mabaho yung paligid. Alam mong sensitive yung ilong ko sa mabaho. Oo, Magsimula ka na kayang mag2 trabaho para afford na natin ang yaya. pag-iisipan ko. Kapag kaya na, bakit hindi? Huwag mo lang basta pag-isipan. Gawin mo! Hindi na ako nagsalita pa sa huling sinabi ni Kyla. Alam kong kahit na anong gawin ko noon ay hindi ako ang mananalo sa kanya. Lagi niya akong dinadaan sa sindak, kaya naman hindi na rin ako lumalaban pa noon. Hindi ko nagawang ipagtanggol ang sarili ko sa kanya lalo na kapag kinukutya na niya ako. Ayoko lang pasamain ang loob niya noon kaya tinanggap ko na lamang ang lahat ng sinasabi niya sa akin. Nagpaalam ako sa kanya para bumili ng diapers ng baby namin. Gusto ko lang noon na makalabas at makalayo kay Kyla kahit saglit lang. Nagkulong naman siya sa kwarto kasama ang baby namin. Pagkatapos noon ay lumabas na ako ng bahay para pumunta ng tindahan. Nagdahan-dahan ako noon sa paglalakad para lamang matagalan ang paglabas ko. Sa ganung paraan kasi ay nagkakaroon ako ng kahit papaano ng oras para sa sarili ko. Mula noong nabuntis ko si Kyla ay nawala na ako ng time para sa sarili ko. Hindi lang si Kyla ang nasira ang buhay at mga pangarap. Ako rin naman, Papa Dudut. Nangarap ako makapagtapos ng kolehiyo dahil gusto kong bigyan ng magandang buhay noon ang mga magulang ko pero hindi yon nangyari. Ang bata ko pa noon para maging ama at wala na akong ibang choice kundi ang tanggapin ang naging pagkakamali ko. Ang importante na lamang sa akin noon ay mabuhay at mapalaki ko ang anak namin ni Kyla. Ang baby lang namin noon ang inspirasyon ko para magpatuloy pa. Kahit papaano ay nawawala ang pagod at galit ko noon kapag nakikita ko ang baby namin. Kahit na ilang beses na nasagad ang pasensya ko dahil kay Kyla ay nakakabawi naman lalo na kapag nabubuhat ko na si baby. Habang naglalakad nga ako papuntang tindahan ay hindi ko maiwasan noon na mapangiti kapag nai-imagine ko ang inosenteng mukha ng baby namin, Papa Dudut. Tao po! Pabili po ng diaper. Tao po! Asan na ba yung tindera? Uy, Romy! Brian! Anong ginagawa mo rito? Utang ng Yossi. Ikaw, Bibili ng diaper. tatay ka na nga pala, no? Congrats sa inyo ni Kyla, ha? Salamat. Ako na lang kaya magbayad ng diapers. Regalo ko na sa inaanak ko. Nagbo-volunteer ka na bang maging ninong ni baby? Oo, basta hindi maniningil ang anak niyo sa akin tuwing Pasko. Naku, magtatago talaga ako. Mukhang si Kyla maghahabol sa'yo para sa pamasko ng baby namin kung sakali. Oo nga, no? Maraming ganyan ngayon eh. Magugulat ka na lang na yung nanay na pala yung inaanak mo. Wag naman sana. Kung ako lang ang masusunod gusto ko gabayan mo lang ang baby namin habang lumalaki. Ayos na yun. O habang hindi pa naglalakad ang baby niyo, diaper lang muna ang kaya kong iambag sa buhay niya. Sure ka? Ikaw na ang magbabayad ng bibilin kong diaper? Diskumpiyado ko bang makakabili ako ng diaper? Hindi naman, pero utangin mo nga yung Yossi mo, di ba? Yung Yossi lang, pero babayaran ko kagad yung diaper. Okay lang ba isang pack na? 4 na piraso na laman nun. Gawin mo ng 2 pack. Naku, di ako tatanggi dyan. Ramdam kong hirap mo bilang tatay. Ang gastos kaya magkaroon ng anak, lalo pag baby pa. Para namang naranasan mo na. Hindi ko ba nakwento sa'yo? Nagkaroon ako ng anak sa una kong GF. Talaga? Asan na? Ni minsan di ko naman nakikita sa bahay nyo na merong bata ron ah. Tinago na sa akin. Sumuko na kasi ako sa pagsusustento, lalo na nung nawalan ako ng trabaho. Na-depress ako noon eh. Tapos ayun, isang araw, tumakas na lang yung mag-ina ko. Hindi mo ba hinabol? Hindi na. Sa totoo lang, mas gumana ang buhay ko nung nawala sila. Hala, grabe naman. Pero naiisip ko pa rin yung anak ko siyempre. Kaya lang, di ko talaga kaya maging tatay.
Mabuti ka nga, nakakayanan mo. Saka mabuti rin, hindi ka pa tumatakas. Wala naman akong balak. Mahal ko ang baby namin ni Kyla. Kakayanin ko lahat para sa kanya. Eh di ikaw na ang ulirang ama. Pero tama ka. Ang hirap maging tatay. Marami pa akong gustong gawin para sa sarili ko pero di ko na magawa dahil kailangan kong unahin ang mag-ina ko. Naiintindihan kita dyan. Di ka na maagala kasi kailangan mo mag-alaga ng bata, no? Oo, di na nga rin nasasayaran ng alak tong lalamunan ko kahit ilang patak lang eh. Ganyan na ganyan ako nun. Parusa talaga. Pati yung pangarap kong makapagtapos ng pag-aaral di ko na nagawa. Napilitan akong pumasok sa trabahong di ko naman gusto. Di ako makaalis kasi kailangan kong unahin yung ipangbubuhay ko sa mag-ina ko. Mas sila na kasi ang importante sa akin ngayon. Uunahin ko na sila kaysa sa sarili ko. Alam mo, gagawin ko ng 4 na pack ng diaper ang bilhin. Naaawa ako sa'yo eh. Naku, hindi naman kailangan. Sorry, naglabas lang ako ng sama ng loob ko. Naipon na kasi. Hayaan mo na yun. Naiintindihan kita. Saka, paraan ko na rin siguro to para di na ako makonsensya sa pagpapabaya ko nun sa anak ko. Nakapag-usap pa kami ni Brian habang hindi pa lumalabas noon ang tindera ng store. Marami akong sinabi sa kanya na mga nasayang sa buhay ko pero hindi ko sinabi ang kasamaan ng ugali ni Kyla. Kahit naman ganoon si Kyla noon sa akin ay nanay pa rin siya ng anak ko. Ayoko naman noon na sirain ang nanay o siraan ang nanay ng anak ko sa ibang tao dahil pangit ang labas noon sa aming pamilya. Noong lumabas na ang tindera ay agad bumili si Brian ng diapers at inabot sa akin. Ako naman ang nagbalik ng pabor sa kanya at binilhan siya kahit na ilang piraso lang ng yosi para hindi na niya kailangang utangin pa yon. Nagpasalamat naman si Brian at matapos noon ay sabay na kaming naglakad. Napahinto lang kami noon para magyosi siya. Pumayag naman akong samahan siya dahil ayoko pa rin umuwi noon. Tinuloy lang namin ang kwentuhan pero sa ibang masayang bagay na para hindi na kami parehong malungkot. Nang nakauwi na ako ng bahay ay naabutan ko si Kyla na nakasimangot. Hindi niya mapatahan noon ang baby namin. Sinisi niya ako dahil lumabas ako ng bahay at iniwan sa kanya ang baby namin. Minsan tuloy ay naiisip ko dahil sa inaasta noon ni Kyla na hindi naman niya totoong mahal ang anak namin. Tinanggal ko lang kaagad sa isipan ko ang ideya na yon dahil ayoko nang mas lalo pang pabigatin ang sitwasyon ko. Nagpalit lamang ako ng damit at saka kinarga na ang anak namin. Napatahan ko si baby at doon na naging masaya ko. Iba sa pakiramdam kapag sayo nagiging payapa ang anak mo. Inihele ko si baby habang si Kyla naman ay nagbalik na sa kwarto para raw matulog. Hinayaan ko na lamang siya para matahimik na rin kami ni baby. Naiwan kami sa sala ni baby Papa Dudut. Isa yon sa mga pinakagusto kong nangyari sa akin dahil napatahan ko ang anak ko sa sandaling pagbuhat ko sa kanya. Doon ko naramdaman na mahal din pala ako ng anak ko. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Mabilis na lumipas ang mga taon at nakapag-celebrate na ako ng aking 21st birthday. Sinikap kong maghanda ng pansit at loaf bread para naman may pagsaluhan kami ni Kyla. Pero kinutya niya ang handa ko at sinabing sana nagtipid ako noong mga nakaraan para nakabili ako kahit cake man lang. Hindi ko na siya pinatulan pa dahil masaya ako noon. Nagpaalam si Kyla para maligo at ako naman ay nagsindi ng kandila sa mesa. Pinikit ko ang aking mga mata at humiling ng magandang buhay para sa anak namin ni Kyla. Pagmulat ko ay saka ko hinipan ang sinindihan kong kandila. Wala mang cake noon na pagpapatungan ng kandila ay masaya pa rin akong umaasa na baka mabigyan ng katuparan ang hiling ko. Umasa akong mabigyan noon ng katuparan ng kahilingan ko hindi para sa akin kundi para sa anak ko. Nagpatuloy ako sa pagsusumikap sa buhay para sa anak ko. Wala akong ibang pinagbuhusan ng lahat ng meron ako kundi sa anak ko. Wala na akong pakialam noon kay Kyla kahit anuman ang gawin niya. Sa totoo lang kahit na ilang taon na kaming magkasama ay hindi ko pa rin siya natutunang mahalin.
Wala ring nangyari sa amin dahil hindi ko siya gusto kahit yakapin man lang. Ilang beses niya akong inaya pero tumanggi ako at sinabing pagod ako. Lagi siyang nagdadabog noon kapag tumatanggi ako pero wala talaga akong gana sa kanya. Naisip ko nga kahit siguro magkaroon na siya ng ibang karelasyon ay hindi ko siya kokontrahin kung yon ang makapagbibigay sa kanya ng magandang mood. Ako naman ay walang plano na manligaw noon o pumasok sa kahit na anong klase ng relasyon dahil nakafocus ako sa anak namin. Si Kyla noon ang nakapag-enjoy sa kanyang buhay lalo na noong lumaki na ang anak namin. Madalas na siya noon na gumagala at nagiinom. Hindi ko naman siya pinipigilan kung yon ang paraan niya para hindi kami magtalo pa, Papa Dudut. Romy! Romy! Hoy, huwag kang sumigaw. Kakatulog lang ng anak natin. Ay, wala akong pakialam. Ginabi ka na naman. Wala kang pakialam. Sa susunod, magsabi ka na lang kung saan ka pupunta at kung anong oras ka uuwi. Minsan kasi hinahanap ka ng anak natin eh. Wala akong pakialam sa kanya. Yang bunganga mo naman. Anak natin yun. Kundi dahil sa kanya, sa inyong dalawa, baka natuloy na ako mag-DH sa Hong Kong. Panira kayo ng pangarap sa buhay. Pwede ka pa namang mangibang bansa kung gusto mo ah. Ngayon pa kung kailan tinatamad na ako. Ipagtitimpla kita ng kape. Magkape ka muna para bumaba yung amats mo. Yoko niyan. May sabaw pang natira yung niluto kong nilagang baka. Gusto mo yun na lang initin ko para may mahigop ka? Ayoko. Gusto ko ng maraming pera. Yung marami. Ay, maligo ka na lang para makaiga ka na. Hindi mo ba narinig yung sinabi ko? Gusto ko maraming pera. Lahat naman tayo gusto yan. Lalo sa atin na magulang na. Kailangan natin para mapaganda ang buhay ng anak natin. Wala akong pakialam sa buhay ng anak natin. Uy, Kyla! Gusto ko lang ng maraming pera para makabili ako ng mga gusto ko. Makabili ng bagong damit. Makapagpagupit sa mamahaling parlor sa mall. Kapag may extra ako, bibigyan kita. Lagi mo namang sinasabi yan, pero wala kang ibang inaabot sa akin kundi pangbili ng gatas at diaper ng anak mo. Kasi yun naman ang priority natin, di ba? Ikaw, yun ang priority mo. Ay, matulog ka na nga. Lasing ka lang kaya ka nakakapagsalita ng ganyan. Alam ko kung anong sinasabi ko. Oo na lang. Kung pwede lang bumalik sa nakaraan, hindi sana ako pumunta sa inuman na yon. Kyla! Hindi ako magpapakalasing. Sana sa bahay na lang ako nanonood ng TV. Ngayon, ni manood ng paborito kong palabas sa TV, hindi ko magawa dahil sa pang-iistorbo niyang anak mo. Anak natin! Kung kaya ko lang ibalik ang dati, promise, hindi talaga ako magpapabuntis. Ay, nagkulong na lang sana ako sa bahay namin. Kasi ngayon wala na. Nakakulong na lang ako sa ganitong buhay. Wala na tayong magagawa kundi tanggapin na lang ang lahat. Madali para sa'yo kasi wala ka namang pangarap sa buhay. May pangarap ako. Hindi lang sa'yo yung nasira, pati sa akin. Kapag naiisip ko yung gabing yun, naiinis ako. Kyla, sige na, matulog na tayo. Maaga pa ako bukas. Bukas na lang tayo mag-usap kapag klaro na ang isipan mo. Kapag di ka nalasing. Alam ko kung anong sinasabi ko. Klaro pa ang isipan ko. Oo na lang. Sige na, maligo ka na para makatulog na tayo. Para patunayan ko sa'yo na klaro ang isipan ko. Kahit lasing ako, etong sayaw. Hindi ikaw ang tatay ng anak natin. Oo na lang. Matulog na Baka para... nakakalimutan mo. Dalawa kayo ni Brian na nasa kwarto doon. Dalawa kayo. Nanginig ako sa mga sinabi ni Kyla at hindi ko maproseso noon ang mga sinabi niya sa akin dahil pakiramdam ko ay hindi totoo yon. Tinawanan niya lamang ang pananahimik ko at saka tumakbo papunta sa banyo para magsuka.
Nanatili ako nakatayo sa pwesto ko dahil hindi ko alam kung ano pa ang mga gagawin ko. Bigla tuloy ay nagsisulputan ang mga alaala ko noong gabing nagkainuman kami ni Kyla at ni Brian. Biglang naging klaro ang ibang detalye na malabo noong simula. Magkatabi at magkausap man kami noon ni Kyla pero iba ang tinginan nila ni Brian noon. Totoong nalasing ako pero naramdaman kong may tumulong sa aking 2 tao para pumasok sa kwarto ni Brian. Ramdam ko noon na sina Brian at Kyla yon dahil ang ibang kainuman namin ay nagsitulog na lamang sa labas kung saan ay naganap ang inuman namin. Pagkapasok sa kwarto ay naalala kong nilapag lamang nila ako sa may sahig at parang naaninag ko sina Kyla at Brian na sumampa sa kama. Yun na nga ang huling alaala ko ng gabing yon. Nagising na lamang ako kinabukasan na nasa kama na. Hindi ako nakatulog noon at hindi rin nakapasok sa trabaho dahil sa pag-iisip. Kinabukasan ay hindi ako inimik ni Kyla at mukha namang naalala pa niya ang mga pinagsasabi niya noong gabing nakapag-usap kami at lasing siya. Nagpaalam ako sa kanya at sinabing bibili lamang ng diapers. Tumango lamang siya noon sa akin at saka tumalikod na. Naglakad ako palabas ng bahay hindi para bumili ng diapers, kundi para puntahan si Brian sa bahay nila. Alam ko noon na wala siyang trabaho kaya nakasigurado ako na maaabutan ko siya sa bahay nila. Tama naman ako ng hinala at doon ay pinapasok niya ako. Masaya pa nga ang pagsalubong niya noon sa akin at inaya pa niya akong mag-beer pero tumanggi na ako. Naamoy ko ang alak sa kanya kaya naman hindi ako sigurado kung makakapag-isip siya ng tama kapag kinausap ko na. Sumugal na lamang ako noon dahil kailangan kong malaman ang katotohanan. Nagulat talaga ako na bigla kang dumalaw dito sa bahay. Wala rin kasi ako magawa sa bahay namin eh. Yung anak mo. Inaalagaan ni Kyla. Pero diba may pasok ka ngayon? Oo, meron. Pero masama ang pakiramdam ko eh. Bukas na lang siguro ako papasok. Dapat nagpahinga ka na lang kaysa pumunta ka pa rito sa bahay. Medyo okay naman na ang pakiramdam ko. Hindi ba nakakahawa yung sakit mo? Hindi naman. Masakit lang talaga yung ulo at katawan ko kanina. Baka papuntang trangkaso to. Sana hindi ka matuluyan. Kawawa naman ang anak mo. Huwag kang lalapit muna sa kanya habang ganyan ang kalagayan mo. Masyado ka naman nag-aalala sa anak ko. Inaanak ko yun eh. Parang pangalawang tatay na ako nun. Pangalawang tatay? Oo nga pala. Bumili ako ng diaper para sa anak mo. Bakit naman kailangan mo pa siyang bilhan? Sinabay ko lang nung nag-grocery kami ni nanay. Teka, kukunin ko. Andito lang sa gilid yun eh. Ayun! Salamat ha. Dapat di ka na nag-abala. Para sa inaanak ko, lahat gagawin ko. Oh, eto na. Tama ba ang brand at size? Tama yung size pero yung brand, hindi. Naku, yun yung pinakamahal dun eh. Mumurahin lang kasi yung binibili ko eh. Gusto mo ba ako na lang bumili ng diaper ng anak ko lagi? Wala naman akong pinagkakagastos ang iba eh. Yosi lang at alak ang kailangan kong bilhin. Grabe, parang ikaw na tuloy ang tatay ng anak ko ah. Ha? Di naman. Grabe ka naman mag-isip. Ginagawa ko lang ang obligasyon ko bilang ninong. Sa lahat ng mga ninong ng anak namin, ikaw lang yung gusto magsustento ng diaper para sa kanya. Ayaw mo ba? Gusto mo gatas na lang? Ano bang gatas niya at ako na lang bibili sa next na labas namin ni nanay? Mabuti ka naman palang tatay no? Hindi rin. Bumabawi lang talaga ako sa anak niyo ni Kyla dahil marami akong naging pagkukulang sa anak ko. Sa anak niyo ni Kyla? Na inako ko? Ano pa namang pagbibintang yan? Bakit ko naman magiging anak ang anak niyo ni Kyla? Naaalala ko nung gabing nalasing tayo, sa saig niyo ako hiniga ni Kyla. Tama, di ba? Nasa kama ka nun. Kayo ni Kyla. Kaya nga may nangyari sa inyo, di ba? Parang di naman yun ang naaalala ko. Para kasing kayong dalawa ni Kyla ang humiga sa kama eh. Alam mo, ramdam ko pa rin yung lamig ng sahig hanggang ngayon. Di nyo man lang ako kinumutan bago may nangyari sa inyo ni Kyla.
Hindi ko alam ang sinasabi mo ha. Sa sala kaya ako nakatulog. Doon mo nga ako inabutan pagkagising mo ng umaga, di ba? O sa sala ka lumipat pagkatapos may nangyari sa inyo ni Kyla? Mas mabuti pa umalis ka na. Kunin mo na lang itong diaper ng anak mo para may magamit siya. Alam ko na ang totoo, Brian. Umamin na si Kyla sa akin. Romy, bale... Umamin ka na lang. Oo! Ako ang totoong nakabuntis kay Kyla. Ako! Masaya ka na! Paano ako magiging masaya? Ilang taon yung pinaniwala na akin ang batang yun. Ilang taon ako sinisi ni Kyla sa nasira niyang buhay mula nung nabuntis siya tapos... Bigla lang din ako sa nangyari sa amin ni Kyla. Kaya matapos na may nangyari sa amin, pinagtulungan ka namin bitbitin papunta sa kama para ikaw yung magmukhang nakagalaw kay Kyla. Para kung sakaling mabuntis siya, ikaw nga ako. Bakit niyo nagawa yun sa akin? Ano bang ginawa ko sa inyo? Natakot ako eh. Alam ko hindi ko pa kaya maging tatay ulit. Nasira ko na nga ang buhay ng una kong anak, diba? Tapos ayan, nabuntis si Kyla. Sinabi niya sa akin pero ayokong tanggapin dahil hindi ko sila kayang buhayin. Kaya sinabi ko sa kanya na ituloy na lang namin yung plano nung una pa lang na ipaako sa iyo ang bata. Nakita mo kung gaano ako nahirapan sa sitwasyon ko, Brian. Alam ko at sorry. Alam ko na wala akong magagawa para maitama ang pagkakamali ko. Pero handa na ako magsimula ulit. Gusto ko na maging tatay. Ako na lang ang aako sa kanya ngayon. Ngayon pa? Ngayon pa kung kailan ilang taon na yung bata? Handa akong bayaran lahat ng nagastos mo. Bigyan mo lang ako ng oras. Wala akong pakialam sa mga nagastos ko sa bata. Anong gusto mong gawin ko? Wala! Wala kang ibang gagawin kundi manahimik lang. Anong ibig mo sabihin? Tayong tatlo lang ni na Kyla ang nakakaalam, di ba? Hayaan mo nang ako ang kilalaning tatay ng bata. Pero gusto ko rin maging tatay sa kanya. Sana dati pa. Hindi ngayon na ako na ang kinikilalang tatay ng bata. Tutulong ako sa mga gastusin. Ituloy natin yung plano ko magsustento ng diaper sa kanya. Yung pinakamahal pang bibili. Hindi ko kailangan ng diaper. Sa'yo na to. Aray! Bakit naman kailangan bato mo sa akin yung mga diaper? Para maramdaman mo na di ko kailangan ng tulong mo. Nabuhay ko ang anak ko dati. Kaya kaya ko pa rin siyang buhayin ngayon. Nanginginig akong binato kay Brian ang diapers na binigay niya para sa anak ko. Anak ko, oo, tama ang narinig ninyo. Anak ko yon kahit na hindi pa ako ang nakabuo sa kanya. Umalis ako noon ng bahay ni Brian at hindi naman niya ako hinabol palabas. Naglakad-lakad muna ako bago umuwi para mawala ang galit ko. Ayoko noon na makita at maramdaman ng anak ko ang galit ko. Nung ayos na ako ay saka ako umuwi at nadatnang ko si Kyla na may kausap sa cellphone. Alam ko noon na si Brian yon dahil agad niyang binaba ang tawag. Hindi ako nilapitan ni Kyla at halatang iniiwasan niya ako. Pumasok siya sa banyo at nagkulong doon. Narinig ko naman ang pag-iyak ng anak ko kaya naman pumasok na ako ng kwarto. Natahimik bigla at tumawa noon ang anak ko nang nakita niya ako. Nawala na ang galit ko sa ginawa ni na Kyla at Brian noong nakita ko ang nakangiting mukha ng anak ko. Kinarga ko siya at saka niyakap at napaiyak na lamang ako, Papa Dudu. Hindi na namin pinag-usapan ni Kyla ang totoong nangyari. Alam ko noon ang katotohanan at kahit mahirap ay tinanggap ko na lamang yon. Umutang ako sa nanay ko ng pera para magamit namin para makalipat ng titirahan dahil gusto ko noon na tuluyan ang ilayo ang anak ko kay Brian. Hindi naman tumanggi noon si Kyla at sinunod na lamang ang lahat ng gusto ko. Napansin ko rin ang pagbabago sa kanya at hindi na niya ako sinisinghalan at inaasikaso na niya ako. Ganon din ang bagong apartment at ang anak namin. Wala akong planong ipaubaya ang anak ko kay Brian. Kahit sabihin hindi ako ang totoong ama niya, napamahal na ako sa kanya. Kahit na hindi siya galing sa akin, pero aminado pa rin ako na nakakaramdam ako ng galit sa tuwing naaalala kong hindi sa akin ang batang inako ko ng ilang taon. Maraming salamat po sa pagbasa ng aking liham, Papa Dudut. Ako po ang inyong kabarangay forever, Romy. Barangay Love Stories. Barangay LS 97.1 Number 1. Forever!
Kabarangay, i-share mo ang iyong barangay love stories. Sabay-sabay nating pakinggan ang iyong kwento ng pag-ibig, buhay at pag-asa. Ipadala lang sa barangaylovestories@yahoo.com.